Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Ferdinand from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video updates. So kung meron pa kayong time guys, paki-watch lang po yung mga video ko below on how to making money online, mga product promotion at iba pa. Kung meron pa kayong time, kung lalo na kung laptop or PC ang ginagamit ninyo guys, ano lang po yung social media ko above my videos like Twitter, Facebook, Pinterest, Instagram, um, and website. So, before tayo mag-proceed guys, dito muna tayo sa ano ko po. Yan, yung Facebook page ko. Ito po yung Facebook page ko. Ang pangalan po ng Facebook page ko is yung Unified Products and Services. So, yan po guys. Ayan, paki-like lang po itong ano ko, yung Facebook page ko, parang malalaman ninyo kung ano ba yung mga pinopost ko dito sa Facebook page ko. Ito po tungkol po ito sa mga taong naghanap ng extra income. So, ayan po guys. So, proceed tayo dito kung paano ba tayo paano mag-order ng products online via unified system. So, punta tayo dito sa ano ko, sa unified. Dito po yung unified ko. So, ayan po guys, itong unified ko, punta tayo dito. Ito po yung system ng unified. Kung member kayo ng unified, ito po makikita ninyo yan. So, ayan po. Punta tayo dito sa MLM shop or online shop. So, MLM shop, yan. And then, wait for a while. So, ito po yung mga products, guys, ng MLM shop. Kasi sa Unified Products and Services, hindi lang po services, meron pang mga products. So, ang topic natin ngayon, kung paano mag-order ng products online via Unified system. So, ayan, gusto ko ng acai berry kasi po para sa nanay ko sa Liti, gustong gusto talaga niya guys kasi before siya hindi nag-inom ng acai berry, grabe po talaga yung ano niya guys, yung katawan niya parang mahina, walang gana, parang hindi ba magaan yung ano niya, yung katawan. Once na since nag siya ng acai berry at saka absorbency, medyo naka na siya, magaan yung katawan niya, nakapag na siya ng garden o kahit ano pa ang tawag yun, anong tawag yun, naka-garden at kahit pa at gusto na niyang bumalik magtinda ng sari-sari store kasi magaan na talaga yung katawan niya. Hindi na iba yung hindi pa nakainom at nakainom ng acai berry. So kaya ayan, mag-order na naman ako kasi wala na, para po na ano ko talaga i-maintain sa kanya para po sa katawan niya kasi yung nanay ko is 62 years old na, kailangan ko talaga i-maintain yung ano niya, yung katawan niya, parang hindi maano ng sakit. So ito po, gusto ko yung acai berry mixed fruit drink. So ito po, i-click lang po yan natin yan. So ayan po, ito pa, paano, depende po yan guys kung ilan yung gusto ninyo, yung quantity. So, ano dawag yun, isa lang kasi, medyo, yung rin, yung price, pero isa lang, at least, good for 1 month sa isang boutique. Ano ko lang guys ha, so, ayan po. Ayan, acai berry mixed fruit drink. Kung hindi pa ninyo alam yung acai berry, kung ano ba talaga yung acai berry, guys, punta kayo sa YouTube ko, mayroong mga acai berry o kaya sa Facebook, isi-search po ninyo kung ano ba talaga itong acai berry mixed fruit drink. Para pang ano po ito, pang ano talaga ito guys sa katawan ninyo.
So, yan, mag-order ako ng acai berry mixed fruit drink. So, isa lang muna guys. So, quantity 1, so nagkakalaga po ng SRP 2,070 pesos, pero kung member ka dito guys is 30% lifetime discount po kung member ka ng Unified Products and Services. So nagkakahalaga po ng 1,449 pesos in one bottle. So, ayan po. Quantity, isa lang. So, add to cart. So, yan po. Add to cart. So, andito na po. So, ngayon, mag-ano na po tayo? Bayad. Bayad po tayo. Check out. So, ayan. Acai berry mixed fruit drink. So, ayan po yung babayaran ko. So, check out. So, isi-check out po natin. So, yung total point value ko po guys, kasi kung member ka, may mga total value yan. Total value, tapos, pwede ka na basta guys, marami talaga ito. Kung maano mo na yung total value dito, kung once na mag-order ng mga products, may mga total value ka at maano mo yan, ipunin mo yan, parang mag-ano ka talaga, as in na ladder, step by step ka na pupunta sa itaas. So, ayan po. Check out. Check out muna tayo. So, acai berry mixed fruits, babayaran ko is 1,449 pesos. So, ayan, check out. So, kailangan natin guys, iano po natin kung payment option. So, how would you like to pay? So, gusto ko sa e-cash, select term. So, yan po, gusto ko i-deliver for delivery. So, ayan po, contact person. Ito, yung yung sister-in-law ko, Josephine. Ayan. Kasi siya po yung talaga, yung ko. Ang contact number is, punta, 09, sadali lang, hindi ko na-memorize, 56, 78, 65, 104. So, ayan, Josephine. And then, Jero for delivery. Kailangan talaga guys, before mo i-confirm, kailangan i-be careful din manalog, hinunangan, Southern Liti, yes, 6608. So, yan po. Pero be careful talaga guys, yung mga address na hindi kayo magkakamali talaga. So, unang-una, how would you like to pay is e-cash. Kasi sa e-cash, may may pondo. And then, select term, i-delivery ko, i-deliver po sa bahay namin. Kay sister-in-law ko, kay Josephine Diluta. And then, yung contact number, 09 56 P78 650 65 104. Tapos yung address. So yung address namin is Manalog Hinanangan, Southern Liti. So okay na guys. So i-check out mo yan. So ayan, i-check out mo yan. Dali lang. Check out mo yan. So, ayan, downloading. Tingnan ninyo guys, successfully purchased tracking number. Ito po. Take note mo yan. Para po pag maka-claim ka, meron kang tracking number. So, view receipt. So, ayan. So, madali lang talaga guys kung paano talaga i-download ko yan. So, okay, yun na po yan guys. Balik tayo dito. Sandali. My purchase. So, ayan. Nandito na po guys. Ito po, 'di ba? Ngayon is July 3, 2021. So, meron akong order na isa for deliver e-cash. Ayun po. So, tingnan po natin yung
yung e-cash account ko kung ilan, magkano, ilan na ang ano, ayan. So, meron akong 1,347 yung ano ko po, yung e-cash ko. So, ayan po, tingnan po ninyo. Wala, sandali lang. So, ayan. So, ayan po guys, madali lang talaga. Unang-una, dito kayo sa ano ninyo, sa system ninyo. Ayan, makikita ninyo yung system. Pagkatapos, tingnan po ninyo yan. Yung ano po guys, tingnan po ninyo dito sa online shop, tapos MLM shop, at mag-ano na po kayo. Tingnan po ninyo yan. Ayan, makikita ninyo talaga yan kung anong gusto ninyo. So, ayan, mayroon ko may purchases. So, ayan, din dito na po pick up location for delivery. Ayan po guys, yun lang po. As in, super madali. Kung gusto po ninyo na magiging member dito kay Unified Products and Services, nandito lang po ako na pwedeng maka-assist sa inyo, or gusto ko kayo na magiging business partner ko balang araw. So guys, sa description ko po, merong anong tawag yun, yung description ko sa Facebook kung paano talaga paano ano po ninyo ako, i-message ninyo ako sa Facebook. So hanggang dito na lang po guys itong video ko tungkol po kung paano mag-order ng products online via Unified System, yung mga products ng Unified Products and Services. So guys, again, kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, please click subscribe on my YouTube channel and hit the bell icon for the video updates. Ito yung mga notification para malalaman niyo kung ano ba yung mga video ko na ina-upload balang araw. So guys, thank you for your watching and bye for now.